What's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Dahil kung saan nga may masarap, agad-agad natin yang pupuntahan. Tara, samahan nyo ko dito sa San Carlos City, Pangasinan. So yun na nga mga ka-adventure, andito na tayo sa may City Mall. Dahil dito nga natin matatagpuan sa gilid ng City Mall ang ngayon trending at dinarayo ng karamihan na masarap na kainan. At dito nga lang yan sa may Gigi and Gigi Eatery. Napakarami nilang pagkain dito mga ka-adventure tulad ng fried noodles, takoyaki, shawarma, lechon at napakarami pang iba. May mga pigar-pigar, kaluskus at lumi pa. Sir, kumusta yung lumi nila dito? Ano? Number 1. Sarap. Ay, may halo-halo pala sila dito. Ma'am, kumusta yung ano nila dito? Chicken biryani. Sarap. Chicken inasal. Chicken inasal, chicken biryani. Sarap. Kumusta yung foods nila dito? Siyempre, masarap. Talong may ano din siya. Wow, yun yung bago nila aligay. Kumusta yung foods nila dito? Sarap. Masarap pa daw. Mananam. Ay talaga naman mga ka-adventure, mayroon pa silang chicken inasal at saka liempo inasal. At ang kanilang bestseller din dito na overload lumi. Gusto yung chicken biryani dito? Uy, masarap. Hi, madam. Nahanap niya kasi sa abroad yan, kinakain niya. Yung biryani, lalo Middle East. Ay napakasarap din ang kanilang chicken biryani dito mga ka-adventure. At mayroon pang halo-halo. May flavor na custard litchi makapuno at salted cheese obi. No sugar added to mga ka-adventure. At ang nagpapatamis dito ay kanilang gatas. Quality. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito nga tayo sa may Gigi and Gigi Eatery. Dito lang sa may San Carlos City, tabi ng City Mall. Tingnan na natin ang kanilang pinagmamalaking mga foodies dito na napakasarap at sulit-sulit at sok na sok sa inyong mga budget. Tingnan natin tikman yung kanilang pinagmamalaki. Chicken biryani, natignan nyo naman. Ito yung mga trending na biryani na nakakain natin sa ibang bansa. At dito sa Gigi and Gigi, meron na. Tignan nyo man yung chicken nila, oh. Grabe ang lasa. At tikman din natin yung pinagmamalaki sila ng bestseller na chicken inasal. Ang laki, tignan nyo po. At syempre hindi mawawala yung kanilang overload na lumi dito. Tignan nyo naman, overload na overload mga ka-adventure. Mainit-init pa. Isa pa, marami. Eto rally, Gigi mga ka-adventure, kumayo na rin kayo dito sa may Gigi and Gigi. Sina nga mga ka-adventure, halos lahat ng pagkain na hinahanap mo ay andito na sa may Gigi and Gigi Eatery. At halos lahat ng delivery rider dito sa may San Carlos ay kapartner nila. At sila nga ay nag-o-open 9 AM to 9 PM, Monday to Sunday. Madam, kumusta po yung foods nila dito? Masarap. Ano yung binili niyo, madam? Halo-halo. Na-try ko yung parehong flavor. Wow, tsaka? Yung chicken biryani. Oy. Napakaraming pwedeng mabili dito mga ka-adventure. Kaya kung ako sa inyo, yayain mo na ang inyong friends and family at pumunta na rin kayo rito upang matikman ang kanilang mga pinagmamalaking foodies dito na mura na sulit at swak na swak sa inyong mga budget. Dito lamang yan sa may Gigi and Gigi Eatery.